Ngayon magluluto ako ng ginataang alimasag. Ang mga ingredients po natin, yung ating alimasag 1 kilo. Kinat po natin siya sa gitna para maging malasa. Yung ating gata, 1½ cup. Garlic, 1 buo. Luya, salt and pepper to taste, kayo na po ang bahala mag-adjust. At syempre gagamit tayo ng cooking oil para sa ating paggigisa. Ngayon magsisimula na tayo magluto. Una natin gagawin, igigisa natin yung ating alimasag sa bawang at luya. Ayan po, nagpainit na tayo ng ating kawali. Nilagyan na rin natin siya ng cooking oil. Mag-add tayo ng 1 cup of water. Add na natin yung ating gata. Ayan po, luto na ang ating ginataang alimasag. Lalagay na natin siya sa serving plate. Ready to serve na po ang ating ginataang alimasag. Maraming salamat po.